Linisin muna namin yan. Papalit kami ng wire ng bote. Ito yung luma. Sarap lang yan. Dalawang side. Eh, mga gwapo. Mga tinanggal ang mga gwapo. Kasama ko ang meeting so. Yan yung mga kasama kong gwapo. Yan, wag lang isasama yung mga muka. Naalis yung mga excess at lumang grasa, papalitan na ng bago. Sipag nito, tagatanggal oh. Sipin mo ah. Yan na. Kabila, meron. Kabila, may tao rin. Ayun, taas. Yung guwapo. Nagagrasa. Okay. Para daw. Si Mr. Lucky. Kabilang side. Nagagrasa. Okay, bira! Daw. Sa ilalim naman yan. Mamaya may grasa na yan. Oh, bira. Oh, sige, salita lang. Ano? Katapatong to. Ha? Katapatong isang layer grasa. Hindi na. Mamaya may grasa na yan. Pagdating yan dyan. Ilalim naman yan. Kakaroon ng grasa yan. Mahirap, maraming grasa. Malangis. Pagka umulan. Diyari tayo sa puerto. Ano, bira? Laki, bira? Bira? Biraw, bira.